Good morning! I have gray contacts on. Sinuot ko yung contacts na na-receive ko from pinkicon.com. Medyo okay na ako. Not 100% okay. Dan said I was dying last night. I was dying last night, babe? You what? Okay naman ako nung nasa couch ako. Pagdating namin sa bed, parang sobrang nilalamig ako na. Ewan ko. But, ako wala pa rin akong gana. Though I had coffee today, of course. I always need to have my coffee. Pero yeah, pinilhan na ako ng fries from Hungry Jack's. So, ito lang yung kakainin ko today. Ito lang yung feel kong kainin. And then, maaga yung uwi niya today. Sobrang aga. So, that's good. And gusto ko mag-film. Sabi niya kanina, lumabas tayo. Sabi ko, hindi ko pa kaya. Siguro, lalabas kami mamaya. Like, magda-drive lang palabas. I don't think parang kaya ko pa na as in like, you know, maglakad-lakad muna sa labas. Kasi sobrang... Is it cold outside, babe? It looks alright. Yeah. Anyway, kainin ko lang to. Yung i-film ko today is Ride or Die makeup tag and then a haul. Do you guys like my contacts? Oh, babe! Did you see my contacts? Look it. Yeah, look good. It's gray. Yeah, Can you tell? Yeah. Do you like it? Yeah, look good. Ooh. Okay. I look really bad. I look like a cat. Isi-straight ko lang yung buhok ko. Kasi nga mag-film ako ng video. At saka ng boses ko, sana hindi ganun ka-obvious. Kasi okay naman. I edited my vlog and hindi naman ganun ka sama pakinggan ng boses ko. Like, hindi naman ganun ka-obvious. Pero in reality, parang struggling ako magsalita something. Nagpalit din pala ako ng top kasi yung kanina feeling ko parang mag-iiba yung lighting kapag yun yung suot ko. So, I'm wearing this top that I got from Shein. Gamit ko pala yung GHD na hair straightener. Sobrang gusto ko siya kasi sobrang dali niya maka-straight ng buhok. Like, walang ka-effort. Straight na agad yung buhok ko. Hello, I just finished filming the Ride or Die makeup tag and that actually went really well. Akala ko like magpapahinga-pahinga ako kasi I'm still not feeling 100% well, but actually no. I mean, yeah, nagpahinga ako ng very slight lang kasi I needed to transfer the files sa computer kasi na full yung memory card ko. But yeah, it actually went really well. Now, I'm gonna transfer the files, tapos charge my battery ng konti, and then I will film a whole video. Yay! Katapos ko lang mag-film ng haul, and sobrang daming ubo-ubo. Now, I need to ligpit. Nag-ibagla yung boses ko. Pero, yeah. Liligpit ko na siya. So, ito, part to ng haul ko. Tapos yung mga acrylic organizers, part din sila ng haul ko. And itong shirt na to, part din siya ng haul ko. So, yeah, magliligpit lang ako. And, yes, wala na. Magliligpit ako. Ang init kasi inon ko yung heater dito. Kasi sobrang nilalamig ako kanina. Tapos naka-on yung mga soft boxes ko. So like, sobrang init dahil sa lighting. Tapos, naka-on pa yung heaters. Where are you, babe? Where are you? He's sick as well. Are you sick? Mm-hmm. Yeah. He said I made him sick. I didn't. He just doesn't want to take care of me. That's why he wants to be sick, so I can take care of him. Naka-marinate na yung adobo ko. And then, siguro in 30 minutes, I will start cooking adobo. Yeah. So, lumabas ako kanina. Kinuha ko lang yung mail. As in, sobrang dali lang. Sobrang, ano ba ang tawag? Sobrang sandali lang ako lumabas. And nanginginig ako, grabe. Tapos yung heater namin. Is the heater on? I don't know. I think it is. Yeah. Lagi naka-on yung heater kasi daw, siya din daw may sakit. Hello, babe. Wanna say hi? Uy. Malapit na maluto ang adobo. Sobrang gutom na ako. Yung kinain ko lang today, fries lang. Yun lang. At saka coffee. Kasi wala akong gana kanina. Now, sobrang gutom na ako. And my lipstick is still here. Ito yung Kami na Colourpop lipsticks. Film ko kasi yung Ride or Die makeup tag kanina. And ito yung Ride or Die lipstick ko. Kami. Dito pa rin siya, oh. Well, wala naman akong kinain kasi I did eat strawberry. Strawberry, tapos kumain ako ng 2 stick, oh.
Yun lang, fries. Yun lang. So, yeah, excited na ako sa adobo. Yung rice, luto na. Si Dan yung nagluto ng rice, luto na. I-congratulate natin siya. Marunong na siya magluto ng rice. Bongga. May rice cooker. Yeah, yummers. Malapit na talaga siya maluto. Yung recipe na pina-follow ko is yung panlasang Pinoy. Oh, by the way, gusto ko nga pala magpasalamat sa lahat ng nag-suggest kung paano lutuin yung halaan. Dapat daw igisa yung onion at saka hindi ko alam. Parang, I don't think makita ko siya sa panlasang Pinoy na dapat igisa siya. Or siguro, sa mga tao na nakakaalam kung paano lutuin yun, parang common sense na yun. Hindi ko kasi alam, wala akong kaalam-alam. Alam nyo naman yun guys, na hindi talaga ako nagluluto. Dito na ako na nagluluto talaga. Wala akong kaalam-alam. Pero, yeah, salamat sa mga nag-send sa akin ng recipe sa Instagram, sa kung saan-saan, sa Facebook. As in, sobrang thank you. Dapat pala igisa yung onion, kaloka. Tsaka dapat daw yung totoong ginger, hindi yung ground na ginger. Para daw, ginger, right? Luya? Yeah, tama, ginger. Yun. Dapat daw yun, yung totoong ginger, hindi yung ground. Pero, yeah, wala kami nakita. And honestly, hindi pa ako nakakita ng ginger dito. Yung totoong ginger. Siguro meron sila, pero hindi ko nakita. Or siguro hindi ko lang pinansin. Pero, yeah. Pero yung malapit na maluto yung adobo. Gutom na ako. Ayoko din kumain. Kasi malapit na siya maluto. So, gusto ko na parang gutom na gutom ako. Nakakainin ko yung adobo. Sarap! We're watching The Bachelorette. So, tapos na yung Bachelor. So, The Bachelorette naman. Ito yung first episode nila. And yeah, it's actually really fun. Sobrang nag-i-enjoy ako manood sa kanya. Nandito na pala kami sa bed kasi. Kasi may sakit kaming dalawa. So, kailangan namin magpahinga ng maaga daw. Pero nanonood ng TV at nag-YouTube. Ay, Google pala. What are you doing? I was gonna show them you're watching YouTube videos. I wasn't even showing your face. I was showing that. Okay, back to this. Let's watch. Hi guys! I'm getting ready. I will try and lumabas ng bahay and see kung kaya ko. Lumabas ako kanina. Pumunta lang ako sa, mga less than 10 steps lang. Chinek ko yung mail and parang, inobserbahan ko yung katawan ko kung ano magiging reaction niya sa weather sa labas. Okay lang naman. Sobrang lamig pero gustong-gusto kong pumunta sa Kmart at saka sa Target para ma-check ko kung anong meron sila dun. Kasi nga, diba, naghahanap na ako ng mga pangpasalubong and sa weekend, pupunta kami sa Harbour Town. And sa Harbour Town, wala dong Target at saka Kmart. And gusto kong i-check kung anong meron sa Kmart at saka sa Target para hindi ko na siya bilhin sa Harbour Town. You know what I mean? Kasi bibili ako ng mga damit para sa mga kapatid ko. And sandali lang ako, sobrang sandali lang ako kasi I don't think kaya kong magtagal doon na ako lang mag-isa. Tapos, hindi pa as in ganun ka galing yung pakiramdam ko. So, yeah. Browse. So, yan yung plano. Plano ko umalis siguro mga 2:30. Tapos, darating ako doon mga 3. Kasi susunduin ako ni Dan, 4:45. So, hindi talaga ako magtatanggal doon. As in, titingnan ko lang talaga kung anong meron sa Target at saka sa Kmart. I'm done with my face. Sobrang simple lang. Hindi ako nagmascara kasi wala lang. Ayoko lang ng mascara. On my lips, I have the ColourPop lipsticks in Kami. Hindi ako nag-BB cream or foundation. Nag-ano lang ako, under eye concealer. Tapos, blush, Too Faced na Sweethearts blush. Highlight, yung Too Faced na Candlelight highlight. And then, yeah, yun lang. Eyebrows, matte in detail. No, detail make brow. Yun, sa eyebrows. Kakain ako. Yung kakainin ko is yung leftover namin from kagabi, yung adobo. Merong 2 wings na natira. Ito na yung the adobo. Wait. Sinandan ako ni Roslyn ng green screens. Ay, bongga. I like that. Yan yung ginawa niya for me. I'm not sure how to do that sa editor ko, pero I'll do my best. Ay, ang ganda. Ang cute. Thank you, Roslyn. I-leave ko yung link niya below. Ay, more. Ay, bongga. I like it. I'm not sure how can I edit that. I'm not sure how can I insert that sa mga editing ko, pero that looks so cute. Ito yung ginawa niya for me. Thank you, Roslyn. I-leave ko yung channel link niya below. Meron siyang YouTube channel. Anyway, adobons. 2 wings. And then ito yung rice ko. Kain. Ooh.
Oh, meron ako mga, nag-ano ako ng drops para sa mata ko. Yeah, so I'm getting ready. Siguro in 20 minutes darating na yung bus ko. I'm just turning off my lappy. And then, kapag nasabi na dun sa app na 7 minutes, dun ako lalabas. Kasi yun yung perfect timing. Napagdating ko doon, I think I only have to wait like 2 minutes. Tapos nandun na yung bus. Like, you know, yeah. So, na-timing ko na siya. And this time, meron na akong card, you guys. So, wala na akong coins. Meron akong coins and meron na din akong card. So, perfect. And then, dami kong dinala nito. Ito yung magiging best friend ko today. Wala, may ticket pa talaga sa loob. Oh, napasok yung ticket. Pero yeah. And then, phone, wallet, camera. That's it. Yep, that's it. Let's go. I'm just wearing this. I'm wearing this jacket kasi baka umulan. Hindi ako magdala ng payong kasi yung payong nila ng haba. So, yeah. Kapag umulan, ganyan lang. And then, choker from TB Dress. This dress that I got from Eric Dress. Pants from Lee Atayan. I'm not sure. And then, I will be wearing my combat boots today. So, yan yung outfit. And, yeah. Good luck sa akin. Lalabas ako mag-isa. We're off. Grabe ang lamig today. Oh my gosh, as in, I think it's 13 degrees, 14? My goodness. Doon lang ako siguro mga 1 hour, 30 minutes lang ako doon. Tapos, yeah, susundain na ako na daan. So, sandali lang ako. And yung Target, malapit lang siya. As in, actually, pagbaba ko sa bus, Target na. So, yeah, doon lang ako. Tapos, Kmart, konting lakad lang din from Target. So, yeah. Sana hindi ganun ka-stressful yung lakad ko today. Baka himatayin ako. Wag naman. Wag naman. Dito ako sa Target. This is what I have so far. So, bumili ako ng 2 shorts. Para kay Mark at saka kay Merwin. Hindi ko alam kung anong kulay yung gusto nila dito. But I got that khaki ata yan. Hindi ko alam. And then blue. So, yes. And then maghahanap ako ng more pa. Nasa Target pa rin ako. Chinek ko lang yung mga workout section nila. Kasi, mahilig si mama sa mga ganito eh. Baka meron ditong pwede kong bilhin para sa kanya. We'll see. Meron na silang mga Christmas stuff. Merong Christmas tree. Oh, ang cute. Ang cute ng maliit. Ala, ang cute. Cute na to, oh. Kung ayaw mo malaking Christmas tree, yan lang ilagay mo. Dito pa siya sa gilid. Hala, Merry Christmas. Ah, snowman. Wala, ito na naman tayo sa mga letters. May D. R. May R. Yos. Dito na ako sa Kmart. Meron akong na 2 shirts para kay Papi. And then, ito yung sa Target bag ko. Yung shorts. Ooh, hats. Ganap ako ng hats para kay Mark. Gusto niya daw ng hat, diba? So, we'll see. Hindi ko alam kung magugustuhan niya to. Wala akong kaalam-alam sa mga hats. Oh, it looks good. Ito. Bet ko yung green. At saka yan. Yan, maganda yan. California. Gusto ko yan. Marami pa dito. Pakita ko to kay Mark. Ooh, ang dami pala. Sinan ko kay Mark yung pictures ng mga hat. Pero hindi pa nag-reply. Hindi ko alam. Pero hindi ata online yung batang yan. Alis na ako dito. Kailangan ko pa punta ko ng Harry Scarf. Titignan ko yung mga nila, sapatos. Dito na ako sa Harry Scarfs. And meron ako nakitang shoe S. Para kay Mama Mia. And naka-sale siya. Well, lahat naman siguro nandito naka-sale. Pero ang ganda nito, oh. Diba pang running to, diba? Kasi sabi, Sun Sports. Siguro pang takbo to. Tapos super light. Ano na lang siya. $40 from $70. From $70. Ang ganda. I'm not sure kung magugustuhan to ni Mama. Pero super light. Siguro yun yung bibilin ko. And then, I like this one. Look it. Hindi ko alam kung merong size ko. Hindi ko rin alam yung price. So, hanapin ko siya. Nandito siya, oh. Pero, I'm not sure if they have it in my size. 39, 39, 37, 37. Walay. 37 yung pinakamaliit na size. Walay. Well, isusukat ko to. Kasi parang magkapareho kami ng paa ni Mama. I'm not sure. So, yeah. Isusukat ko yan. Wait. Ay, ang hirap magsukat. Nakaboots ako. Tapos si Mama pa naman, tricky siya sa mga sapatos. Kasi gusto niya yung malaki.
size 5 siya, pero gusto niya suotin size 6. Ewan ko sa kanya. Pero itatry ko. Nagdala ko ng 6 at saka 5. Yung display 5. So, last na lang yung 5. Sukat natin to. Hindi ako mahilig sa mga ganito eh. Lalo na ganito itsura. Pero super light niya. Ang ganda nito pantakbo. Oh, perfect. Para sa akin, perfect tong size na to. Not sure kung gusto to ni mama. Try ko yung 6. Sobrang bet na bet ko to. Oh. Wait, pakita ko sa inyo. Ayusin natin kasi kakaayos lang ng babae na to. Sobrang bet na bet ko siya. Adidas. And it's 30% off. Kaya lang wala yung size ni Mama Lou. Meron dito, pinakamaliit, US 8. And ano siya, US size 6 siya. So wala. And lahat ng Adidas dito, walang size 6. Wadyo kay swerte ma. Hala, meron, 7. 7. Hindi niya to size. 7. Ang laki nito. Wait, tingnan ko. Balik natin to. Baka magalit yung babae. Oops. Wale, sayang malaki. Lubad ko yung jacket ko kasi ang init dito. Ooh, ito. Oh, this one looks good. Hindi siya Adidas. Sasabihin ni mama, ang mura-mura niyan, hindi yan Adidas. Pero, it looks cute. Tingnan natin. Ito size 6 siya. Down. Cute din siya kasi pink. Right. Ang cute ng pineapple, oh. Lalagyan ng ano, kandila dyan sa loob. Tapos ito. Ang cute. Meron pa isa sa baba. Cute na to. Tingnan nyo. Nice. Ito din gusto ko to. Feeling ko magugustuhan to ni Dan kasi may red. Mahilig siya sa red. Pero yeah. Ganda diba? We're heading home. Parang mas lalong sumakit yung katawan ko ah. Parang mas lalong sumama yung pakiramdam ko. CX-9. Oh, that one babe. Mazda CX-9. Oops. Sakit ng ulo ko. I forgot to take the tablet today. So, pagdating ko na lang. Sinabi pa niya kanina before ako umalis na mag-ano ka, i-take ng gamot. Kalimutan ko. We're here at Hungry Jack's drive-thru. Hala, babe! The frozen Coke. Good deal. We're getting that, fries for $1, and then chicken nuggets. Ito na yung routine ko. Simula na nagkasakit ako, lagi na ako nagpa-fries at saka nuggets. Kaya siguro ako hindi gumagaling kasi ang healthy-healthy ng mga kinakain ko. I said maybe that's why I'm not feeling better because I eat all the healthy stuff. They're all healthy. Yummers. Thank you. Thank you. Yes, please. Can I grab some sweet and sour sauce as well? Thanks. Gusto ko natanggalin yung contacts ko pag uwi ko. Hindi naman siya red, pero masakit yung mata ko. Yay, thank you. Sweet and sour sauce. So yung nuggets, 6 nuggets for $3. So 50 cents each nugget. That's a good deal. It's broken. It's out of focus. It's not focusing at all. Let's try your face. Closer. No, it's not focusing at all, babe. What's going on? It's broken. Maybe because it's way too dark in here. That's not helping at all. Almost there. Almost there, babe. Yup, you did it. There you go. It's focusing now. We're back at focus. Oh, you look great. You look good. She's pregnant. A lot of you guys commented on my previous vlog na buntis ako. I'm not. I'm just sick. I've been sick for what? How many days now? I think today's my 4th day. And hindi pa rin ako completely magaling. I'm not sure kung pupunta kami sa dinner bukas. Kasi kapag may sakit pa rin ako, hindi ako pupunta. Kasi baka mahawa yung mga bata. Kawawa naman yung mga bata. Meron siyang na-replyan sa comment na yun. You responded to one comment. What comment was that? You responded to one, like, pregnant Churva comment. He is pregnant.
Look at his belly. I'm not. Look at my belly. But look at his belly. Oh, babe. What happened? Are you responding to some comments? Again? What did he say? No, no. Why are you responding if you do not know? What are you gonna say, babe? He's responding to like pregnant comments. Don't do that. They won't believe you. Ang galing niya sa mga ganun. You're so good at that, like fooling people. Sabi niya sa comment, we're hoping for a boy. A boy! Anyway, I will close my vlog. Kailangan ko mag-film bukas. Sana naman maging okay ng konti yung boses ko. I will see you guys tomorrow. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. And yeah, I hope to see you guys tomorrow. Don't forget, be good. Good night. Good night, babe. So good night. Good night. Good night, guys. Bye.